Sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa Pampanga, kaakibat nito ang mataas na demand sa mga pagamutan. Ang Jose B. Lingad Memorial General Hospital sa City of San Fernando makailang beses na ring napuno. Noong Marso, 255 ang bed capacity sa kanilang COVID-19 ward. Pagpasok ng Abril, nag-expand sila sa 327 beds. At dahil sa bilis ng paglobo ng kaso, kinumpirma ni JBL Chief of Hospital Dr. Montserrat Choco na tumungtong na sa 100% full capacity ang kanilang COVID facility noong April 5. April 6 ay agad namang kinonvert ang isang normal ward upang maging COVID room annex na may 50 bed capacity. Sa kasalukuyan, 377 ang COVID-dedicated beds sa naturang ospital. 297 sa mga ito ang okupado na. Nilinaw rin ng pamunuan ng ospital na patuloy ang triaging sa mga pasyente. Dito'y binibigyang prioridad ang mga pasyenteng nangangailangan ng agarang atensyong medikal. Lahat ng manageable conditions ay pinapayuhan nilang dumiretso sa mga community isolation facility. Ang JBL ay isang referral hospital para sa mga moderate, severe at critically ill na mga COVID-19 positive patients, COVID-19 suspects at COVID-19 probable cases. Binigyan diin naman ng pamunuan ng JBL MGH na hindi sila namimili ng mga pasyente. Sa kasalukuyan, 297 patients na ang naka-admit sa COVID-19 isolation ward ng JBL. 157 sa bilang ay confirmed cases at 140 ay COVID suspects na may moderate, severe at critical symptoms na naghihintay pa ng swab test result. Rainiel Pawid, CLTV News.